Shoutout tayong mga idol sa lahat ng mga solid marasay supporter Shoutout kay Idol Marvin Maleveran Ava Atinder Los Paul Charlene Gumansing Miss Miami Laurel Rihanna Kibores At sa lahat ng mga nakigulo at nakisaya sa ating mga live streaming Maraming salamat sa inyo mga idol Shoutout din tayo mga idol sa lahat ng mga security guards sa buong Pilipinas Sa mga blind community Lalo na kay Idol Arvin Ayanosi Sa lahat ng mga OFW sa buong mundo na tinitiis ang hirap para sa kanilang mga pamilya. Mabuhay po kayo mga idol. Pakisupport na din at pakisubscribe ang isa nating YouTube channel na nag-upload ng mga compilation sa mga nakarang kwento natin sa Market TV at sa Di Katakutan Stories. Pati na rin ang YouTube channel ng aking kapatid, Ang Palatandaan. Umikot kagad itong si Malik at tinagpas niya sa liig ang aswa Agad naman na umilag ito at gumante ng mga kalmot. Habang nakita nilang parang bumuka-buka ang bibig nito na parang nag-uusal ng orasyon. Pero napatigil ito ng tamaan ng tagpas ni Malik sa braso. Sinipa din agad ito ni Uruha at nang tamaan ito sa dibdib at matumba sa lupa agad na pinasundan ng dalawang palaso galing sa kanyang pana. Mabilis naman itong umigpaw para makailag. Pero ang isang tagpas pa ni Malik ay tinamaan itong muli sa likod. At bago dumating pa ang apat na mga aswang, napatay na ng dalawa ang aswang. Habang sina Arturo at Abner, nakapasok na ang dalawa sa ikatlong palapag ng barangay Hall. At kasalukuyang hinahanap na nila ang kunsiyal. Nang makababa na ang dalawa sa ikalawang palapag, dito nila namataan ang mga tauhan ng mayor na armado ng mga armas. Agad na tumalon itong si Abner at inasinta ng pana ang mga kalaban. Nagpulasan naman agad ang mga ito pero hindi pinalad ang dalawa dahil tinamaan na ito ng panak ni Abner. Agad na bumulagta ang mga ito sa sahig. Habang si Arturo singbilis ng kidlat na tumalon ito at sinalakay ang mga kalaban. Iniuntog agad ni Arturo ang ulo ng isa sa dingding at pagkatapos pinagkakalmot niya ang tatlo. Nang mapatumba na ang mga ito ni Arturo agad na tumalaw na naman ito papunta sa limang nakatago doon sa aparador. Mabilis na pinagkakalmot ito ni Arturo habang umiikot-ikot sa gitna ng mga ito. Kinubawan agad ang isa at ibinagsak sa sahig. Pinagpapana naman ni Abner ang iba pang mga kalaban na nakatutok na ang mga dalang baril sa kanila. Makalipas lamang ang limang minuto, patay na ang sampung tauhan ng mayor. Walang inaksayang oras ang dalawa nang mamataan nila itong si Consejal Dario. Agad na sinugod nila ang mga ito. Habang sa labas, patuloy na nakipaglaban si Uruha at Malik sa apat na mga aswang at ng mga tauhan ng mayor hanggang sa mapatay na nila ang apat na mga aswang hindi din ito madali dahil malalakas ang mga aswang. May sugat na itong si Uruha sa braso pero hindi na ito pinansin ng rebelde. Mabilis itong gumulong at umigpaw sabay atake sa dalang panak. Tinamaan agad ang dalawang tauhan na mayor sa liig at agad na namatay. Si Malik naman gamit ang mga kaalaman sa mga orasyon. Hindi napansin ng mga tauhan ng mayor na nakalapit na pala ito sa kanila at mabilis na pinagtatagpas ang mga liig ng mga ito. Patay na lahat ng mga nakabantay sa labas ng barangay hall. Pati na ang mga tauhan ng mayor na nasa loob. Tanging ang dalawang albularyo na lamang ang natitirang buhay at kasalakuyang nakipaglaban kina Arturo doon sa loob kasama ang tatlong tauhan ng mayor. Habang itong si Kunsial Dario, mabilis itong umibis palabas ng barangay hall para makatakas. Pero nakaabang na sa Kunsial, sina Malik at Uroha. Gulat at takot na takot ito nang makitang nakaharang na ang dalawang rebelde. Sabi ni Malik habang dahan-dahan na lumapit kay Kunsial Dario. Pagbayaran mo na ngayon ang ginawa mong pagtridor sa barangay, kung Dario Nakasunod naman si Uroha habang hawak ang pana nito. Itinutok pa sana ni Kunsyal ang hawak na baril sa kanila. Pero biglang tumarak sa kanyang dibdib ang palaso na galing sa pana ni Uroha. At isang tagpas pa ni Malik, agad na humiwalay ang ulo ng Kunsyal sa katawan. Habang sina Arturo at Abner napatay na nila ang isa sa mga albularyo na kalaban nila gumawa pa sana ito ng mga orasyon para mapahina ang kanilang mga kakayahan pero hindi ito sapat dahil nang mawasak ni Arturo ang ginawa nitong orasyon hindi na ito tinigilan pa ng magkapatid pinagkakalmot na ito ni Arturo sa iba't ibang parti ng katawan hanggang sa matumba na ito sa sahig at namatay. Tumulong pa sana ang isa sa mga albularyo. Pero tinamaan na ito ng pana ni Abner sa tagiliran at namimilipit na ito sa sakit. Agad na pinakawalan nitong si Malik ang ibon para gawing hujat doon sa mga kasamahan ni Consel Peter. Ibig sabihin na nakuha na nila ang barangay hall. Makalipas pa ang ilang minuto. Dumating na si na Peter kasama ang tatlo pang konsyal at ang mga tanod na kakampi nila. Agad na nilinis nila ang barangay hall. Itinabi ang mga bangkay ng mga kalaban at agad na pumosisyon para hindi na ito muling makuha pa ng mga tauhan ng mayor. Armado sila ng mga armas. Habang doon sa labasan at pasukan ng barangay. Kasalukuyang inatake nila Tatay Legaspi ang mga nagbabantay doon. Makalipas ang kalahating oras, tuluyan na natalo nila ang lahat ng mga tauhan ng mayor. Nagkalat na ang mga bangkay sa paligid at marami din sa mga ito ang sugatan. May sugatan din sa mga kasamahan ni Tatay Legaspi, lalo na itong sinistor at Tatay Pilo. Kaya Inihatin ito nila Mario at Lita sa kanilang kuta doon sa bundok. Pagkatapos, punta ang mga ito sa barangay hall. Nagpalipas muna ng gabi ang grupo nila Arturo doon sa barangay hall. At kinabukasan, dumating pa ang mga kalalakihan sa barangay. May dalang baril ang mga ito at handang tumulong para bantayan ang kanilang barangay laban sa mayor umuwi na si Arturo doon sa bundok tagumpay sila sa kanilang misyon pero malaki pa at malakas ang pwersa nitong si Mayor Antonio Sigurado sila nagagawa ng hakbang ang mga ito at gaganti sa kanila kapag nabalitaan ang nangyari dito sa barangay Kamatsiles mamayang gabi ang plano nila Arturo tutugisin na nila ang mga natitirang albularyo at anting antinggiro na nakabasi sa barangay Kamatsiles. Makalipas ang mahigit isang oras ng paglalakbay, narating na nila ang kanilang kota. Agad na nagpahinga si Arturo. May malaking lakad pa sila mamayang gabi. Pero bago pumasok si Arturo sa kanyang kubo, pinuntahan muna nito si Lula Luling para kamustahin ang mga ginagawang ritual para ni Agura mga isang linggo pa Arturo at tuluyan ko nang maisara ang pagiging hayok sa laman ng tao ni Agura huwag kang mag-alala malapit ko na itong matapos ang sabi ng babayla maraming salamat Lula luling. ginamot din nila ang mga sugatan at pinagpapahinga habang itong si Mayor Antonio nang mabalitaan nito ang mga nangyayari doon sa barangay Kamatsiles pati na doon sa sitio Talubang agad na tinipo ng Mayor ang mga malalakas na mga kasamahan ng mga albularyo at antinggero para ipagalugad na ang kagubatan at hanapin ang pinagtataguan ng mga rebelde. Walong albularyo ang pinatawag ni Mayor Antonio at limang mga antinggero kasama ang sampung pinagkakatiwalaan na tauhan ng mayor. Ngayong gabi, gagalugari nila ang gubat para tuluyan ng wakasan ang mga panggugulo ng mga rebelde. May nakapagbalita din sa mayor na nagpalit ng pinuno ang mga ito. At ang sabi ng isang albularyo, isa itong aswang at hindi galing sa isla ng Walog. Galing daw ito sa isla ng Sikehor. Kaya nag nagutos ng mga tauhan itong si Mayor Antonio na puntahan ang isla ng Sikehor para mag-imbestiga doon. Pagpatak na nga alasays ng hapon, umalis na ang grupo ng mga alburaryo. Kasama din ng mga ito si Manong Lukay, ang pinuno ng mga aswang. Kasama ang sampung mga aswang na gabunan. Nagsanib pwersa ang mga ito para tuluyan ng tapusin ang mga rebelde. Habang nagpapahinga si Arturo, biglang napabalikwas ito nang may marinig na malalakas na katok doon sa pinto. Nunoy, buksan mo ang pinto. Ang utos nito kay Nunoy. Nang mabuksan ito ng bata, bumungad sa harapan ng pinto itong si Mario. Arturo, may mga aswang na timawa ang umaaligid. Agad na lumabas si Arturo ng kubo at pinuntahan si Tatay Ligaspe. Si na Tatay Ligaspe kasama si na Malik, Uroa at ang grupong misyonaryo. Nasa gilid ito ng pangpang at pinakiramdaman ang mga umaaligid na mga aswang. Pagdating ni Arturo, sabi agad ni Tatay Ligaspe, Arturo, may mga aswang na timawa ang nasa paligid. Naamoy na ng mga ito ang ating presensya. Humanda na kayo, Tay Legaspi. Mukhang agresibo ang mga ito, ang sabi ni Arturo dahil nakita niyang napakarami ang mga tumatalon-talon sa paligid ng kanilang kuta at mukhang aatakin na ang mga ito dahil ang iilan sa kanila Tumatalo na doon sa mga puno ng kahoy at papunta na sa kanilang mga kubo. Mabilis na tumakbo si Arturo pabalik doon sa kanilang mga kubo. Pati si na luling kinuha na rin ang kanilang mga itak. Pati ang albularyong si Tatay Luciano kinuha na rin ito ang buntot pagi. Sinalita naman Mario Tatay Pilo lumabas na din ang mga ito sa kanilang kubo at nakahanda na dahil kitang kita na nila ang mga paparating na mga aswang. Sobrang agresibo ng mga ito na parang hindi natatakot sa kanila. May mga aswang din na kanilang nasipat doon sa batuhan at parang aatake na din ang mga ito doon sa kubo. Mabilis na tumalon si Arturo sa itaas ng puno ng kahoy at inatake ang mga paparating ng mga aswang. Sumunod na din sina Malik, Uroha, Tatay de Gaspi, Leo, Lucas at Hidalgo. Kasama din si Supremo. At mabilis na inatake na din nila ang mga aswang.